Ano ba yan, bebe, oy? Naaway mo ako, bebe. Uuwi na siya. So, arin tayo, ma? Oo. Ano daw? Ano daw sabi? Hello naman dyan kay Ma'am Ilmirita Vlogs. Wala, paano ba to? Mini player, full screen, default view. Ma'am Ilmirita Vlog, hello host dan tamsak. Sabi ni Ma'am Ilmirita Vlog, bagong-bago natin na kaibigan. Hello naman dyan sa iyo, Ma'am Ilmirita Vlog. Mabigyan kita ng iyong moderator function para naman, pwede ka nang makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Walang harang, sir. Opo, ma'am, at least mga 1 minute, ma'am, sana. Or 2 minutes. Meron na yan. Ma'am Grace, kumusta naman tayo dyan, ma'am? Kumusta yung application mo, ma'am? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Grace B Vlog. Ayan. Soon to be monetized channel or about to get monetized na rin yan si Ma'am Grace B Vlog. Step 3 na ng kanyang application sa monetization niya. Ayan. Sangwa TV, mega love shoutout to you Sangwa TV all the way from Korea. Mega love shoutout to you Sangwa TV. Welcome din sa welcome to my live streaming also. Samson Assassin Ambak dan Tamsak. Ayan. Mega love shoutout din dyan kay Samson Vlog. Highly recommended channel yan, guys. Kung di nyo pa kaibigan yan, makipagkaibigan na rin kayo dyan kay Samson Vlog who is in my live streaming. Kiss, keep it simple survival. Hello to you. Welcome also in my live streaming. A legit and organic friend sa Baskay. Si Kiss, keep it simple survival who is in our live streaming also. Mega love shout out to you, Kiss. Keep it simple survival. And thank you also for joining my live streaming. Okay na po. Wow, sana all. Monetized channel na si Ma'am Grace B Vlog. Mega love shoutout na dyan kay Ma'am Grace B Vlog. Our newly monetized channel, guys. Isang congratulations naman dyan, guys, kay Ma'am Grace B Vlog. Ma'am Mariana Channel, mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Mariana Channel. Pangatlong tamsak, sir. Oy, patamsak naman ako. Welcome also in my live streaming. Live in 20 hours. Ayan. At tamsakan. Ayan. 3:00 ng hapon. Ano ba yan? StreamYard ba to? Naka-StreamYard ka ba, Samson Vlog? Oy. Ay, nawala na yung ano ko. Yes, sir. Or, ayan. Sige. LS ko para bukas, sir. Guys, patamsak naman ako, guys. Patamsak ng nakapin sa taas. Baka naman. Or, kung di nyo pa kaibigan, guys, si Samson Vlog, makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Samson Vlog. And si Ma'am Mariana Channel who is in our live streaming also. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Mariana Channel. Ang aking kababayan, highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Mariana Channel who is in my live streaming also. Ayan. Ma'am Marie, kumusta naman tayo dyan? Welcome back din sa aking live streaming. StreamYard dyan. 3:00? Sige. Pwede bang umakyat ako dyan? Oo nga. Makigulo. Dikita na. Eto, guys, si Samson Vlog, baka hindi nyo pa kaibigan yan. Makipagkaibigan kayo dyan, guys. And yung mga naglalaro dyan ng ML, ayan, ang galing niya ni Samson Vlog. Hindi mo ako inintay kanina, nakarami ako kanina. 268 nakapondo. Ayun. Baka naman pwedeng gawin 270, dadalawa lang yung aking taka. Down to you, Kiss, keep it simple survival. Sabi naman Grace B Vlog. O Ma'am Grace, congratulations naman dyan sa iyo, Ma'am Grace.
Naglaro ka kaagad kanina, Sir Or. Ako rin, marami na ako, Sir, kanina nakarami na ako, Sir, kanina. Ay, Oo, yung isa ko naging epic na naman ulit. Yung isa ko, Grandmaster 3. Ay, 2. 2 yun, 3. Yung sa akin, 3. Epic. 5. Yung kanina. Oo. Thank you, sir, sa support din. Ayun. Ay, oo nga pala. Tanggalin ko muna, ma'am, yung tawag dito. Yung playlist mo, ma'am. Laruin natin yung harang mo pagka nalagyan mo yung harang, ha? Yung utang kasi, may utang pa ako sa yung konti na lang. Nag 1 versus 1 kami ni Ma'am Adel kanina, oh. Ano bang ni Ma'am Adel? Ang tawag dito? Ang account niya. Meron pa ako, guys, na isang aura_con. Ayan. Ay, small letter pala. Ayan. Sino nanalo? Samson? Mukhang binugbog-burn na mo na naman. Dan Pulpak na Emerita Vlogs. Ibiganin nyo yan, guys. Bagong-bago natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada yan. Si Emerita Vlogs na nandito sa atin. Baka naman. DJ Jonel Sagayno Remix. Yan sa vlog. Uy, Ma'am Yan sa vlog. Mega love shoutout namin po dyan sa iyo, Ma'am Yan sa vlog. Nagbabalik natin na kaibigan. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am? Welcome back sa aking live streaming. Sir, buti di ko naabutan si Samson Assassin, kundi bugbog ako. Kailan? Kanina? Nabugbog. Bugbog na din. Si Mama Adel. Lahat kami binugbog niya. Oo. Oy, kanina naka-anim na sunod-sunod na panalo kami kanina. 6 ata 7. Oo. Grace B Vlog, hinintay kita kanina. Oy, inunahan mo ako. Ini-invite ko kasi yung kapatid ko pang isa. Bali, 2 yung account na naglalaro sa akin kanina. And then, in-invite kita, Samson Vlog, na wala ka naman. Grace B Vlog, hinintay kita kanina, sabi niya. Naka-hide na ako sa ML Samson Assassin. Bakit? Bakit na-hide mo, ma'am? Ma'am Yan sa vlog, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Yan sa vlog. Thank you also for joining my live streaming. Wow, galing niyo, sir. Buti wala ako kundi talo. Naka 7 best kami ng kapatid ko. At saka ni Bebe. 3 kami. Ako, si Bebe, at saka yung kapatid ko. Tapos sino pa ba? Si Sir Leon De Jesus pala, kalaro ko yung kanina. Si Sir Leon De Jesus. Siguro naka-2 kaming panalo. Kaming 2 ni Sir Leon De Jesus, and then ayun na. Umalis na siya. Ma'am Garansyo, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Garansyo. Tamsak host. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Garansyo. Welcome din sa aking live streaming, Ma'am Garansyo. Ayan. DJ Jonel Sagayno. Si Bebe magaling na rin Opo, ma'am. Nilalaro niya yung isa kong account. Ayan. Yung Ura_con. Ayan. Harang. Elmerita Vlog, dan na sa'yo, dan na dikit. Ayan. Sabi ni Samson Assassin. Baka naman,
Ang daming nag-ano. Sana all. DJ John. Dipit. Nadipit si si Piljon Aburita. Sino ba? Di lang makakatakas sa akin, ma'am. Grabe, hahanapin kita. Oo nga. Adel Sulit, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Ay, Ma'am Adel, binugbog ka daw ni Samson Vlog. Lahat na tayo, Ma'am, lahat na tayo, Ma'am Adel, binugbog niyan. Oo. Hindi lang ikaw, Ma'am, ang nag-iisa. Lahat tayo, Ma'am, abugbugber na niyan. Oo nga. Pati nga ako, hindi ako makalabas ng base. Bawat pagtuntong ko doon sa labas, ilalast kill ako ni Hayabusa, akalain mo yun. Hindi ko mahuli-huli. 4 yung anino kung hindi ko alam kung saan doon. Oo. Lahat na tayo nakatikim ng pangbubugbog. Oo. Ang galing nga. Pero naglaro kami kanina, nag-rank kami kanina. Ako, si Bebe, tapos ang kapatid ko. Nanalo kami siguro mga 7 times. Mga 8 beses. Remix. Sa totoong buhay ko siya. Oo nga, ma'am. Hiramin ko, ma'am, yung hiramin ko yung ibibigay sa akin ni Ma'am ni Ma'am Claridel na 1 metrong balisong. Oo. Bugbugin natin. Kampi tayo mamaya. Oo, mamaya. Habang nagla-live stream si Ma'am Adel kagabi. Gabi-gabi habang nagla-live stream si Ma'am Adel tapos si Pri, si Ma'am Jonah sa Lundaga. Nag-email kami ng kapatid ko. Minsan nakikita ko yan si Lian de Jesus, ganun. Kagabi laro ko si Lian de Jesus kagabi. Kaya nakabidji ako kay Ma'am Adel. Pati si Bebe nakikibidji din kay Ma'am Adel. Nagpupuyat. Ma'am Nuwising Reboot Makatol, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Nuwising Reboot Makatol. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Nuwising Reboot Makatol? Welcome back din po sa aking live streaming. Laro tayo mamaya pag time ni Ma'am Adel. Sige. Mag-DJ lang ako kay Ma'am Adel. Sige, chinarge ko yung aking cellphone kanina. Ma'am Elmerita Vlogs, nagbababa ng kanyang bahay. Ito guys, si Elmerita Vlogs, baka hindi nyo pakadikitan yan. Bagong-bago natin na kaibigan yan. Makipagkaibigan kayo dyan guys. Oo nga. Si trip ni Elmer TV pala to. Hindi pala to, ma'am. Si sir pala to. Ayan. Si trip ni Elmer TV. Ayan. Okay lang po, sir. Still kicking. Ayan. Sana all. Still kicking. Sa totoong buhay, ako baba. Ganda ng house niyo, Sir Uragon. Di naman po, ma'am. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ma'am Yan sa vlog, thank you also for keeping me in your background. Ito pa guys, si Ma'am Yan sa vlog, yung mga di pa kaibigan dyan. Where have you been, Pogs? Ha? Saan? Bakit? Saan ka galing? Okay. Uy, yan sa vlog, nandikit na daw sa'yo si Elmerita Vlogs or si Elmer TV. Ayan. Samson Assassin, di ba? Nagbababa ng kanyang bahay. Konti lang tayo, guys. Kung ako sa inyo, makipagkaibigan kayo.
Mm-mm. Anak mo yun, Sir Orags, yung sa likod mo. Hindi po, pamangking ko yan, si Pogs. Naglalaro din yon. Team Mark Jacos Mesha, ayan. Team Laguna, Sir Mark Support. May kalab shoutout naman po dyan kay Sir Mark Jacos. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Malapit na itong ikasal, o diba? Magpasakal. May kalab shoutout naman po dyan kay Sir Mark Jacos. Mga pupoging lalaki yan guys. Yung mga naghahanap dyan ng mga pupoging lalaki, abanan dyan si Sir Mark Jacos. Mega love shoutout naman dyan kay Sir Mark Jacos. Welcome back din po sa aking live streaming, Sir Mark. Ayan. Hi sa pamangkin ni Sir Uragon. Ayan. Sabi ni, nandun na, lumabas na siya. Saan banda ang Pogi? Ayan, si Pogs. Yan si Sir Mark Jacos guys. Kung di nyo pa nakikita ang kapugian yan, maglalaway kayo dyan. Yan si Samson Vlog. Ayun, kung di nyo pa din yan nakikita guys, di lang po poging lalaki yan. Oo nga. Magaling pa yan mag-ML. Paglalaroan kayo niyan. Abog-bugber na kayo niyan. Elmerita, noted thanks. Bakas lang po. Ayan, sabi ni Ma'am yan sa vlog. Sir Leon de Jesus, eto pa, nga, eto pa, mga pupoging lalaki, ito pa, isa sa mga pupoging lalaki pa, na mahilig sa tagsingkong kape. May kalab shoutout naman po dyan kay Sir Leon de Jesus, guys, highly recommended monetized channel yan. Si Sir Leon de Jesus who is in our live streaming also, sir. ML tayo, sir. Ang lakas ni Selena. Ang galing yan guys, magsilina as in. Huling-huli kahit nasa loob ng tore. Uranus God. Lian de Jesus, dana sa Yupulpak, pasukli na lang Lodi. Ayan, sabi ni Sir Samson Vlog. Ayan, nagsama-sama tayo niyan. Ayan, kanina si Samson, si Sir Leon, tapos yung dalawa kong account, tapos yung isa kong kapatid. Ayan. Ay, hindi pala. Si Panyero pala yan, si Panyero. Tamsakdan, Samson, sabi niyan sa vlog. Noted, sir, balik ko sa bakas. Ayan. Sir Leon, kumusta naman tayo dyan? Kumusta? DJ Jonel sa Gyno Remix. Garan show, dana sa bahay mo pulpak, pasukli na lang po. Ayan, sabi ni nunood movie maulan. Maulan pala dyan sa inyo. Dito mukhang okay naman sa amin. Layas din si Sir Samson na. Tusluk host. Ayun. Mega love shoutout din po dyan kay Bicolanong Siklista. Padi, kumusta naman tayo dyan, Padi? All the way from Taiwan pa yan, guys, si Bicolanong Siklista. Kumusta naman tayo dyan, Padi? Lockdown daw ang Taiwan. Maray na aga, Padi. Maray na banggi. Diba? Sa imo. Sipat Vlog TV also in my live streaming. Mega love shoutout naman po dyan kay Sipat Vlog TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan. Malapit na mag 1.5 diba? Si Sipat Vlog TV who is in my live streaming also. Kumusta naman tayo dyan, Sipat Vlog TV? Welcome back din sa aking live streaming. Eto, ikaw yung Padi, di ba? Yung kalaro namin ni Ma'am Grace, Bicolanong Siklista. Diyos ko day. Sir, Sipat Vlog TV, kumusta naman tayo dyan? Samson Assassin, mega love shoutout, sabi ni Bicolanong Siklista. Guys, patamsak naman ako ng LS ni Samson. Pwede bang umakyat dyan, Samson Vlog, sa live streaming mo?
Habang nag-ML, alas 3. Hello, Bicolano. Mega love shoutout din, Lodi. Ma'am Garan, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Garan Show? Ito pa guys, si Ma'am Garan Show. Highly recommended monetized channel yan si Ma'am Garan Show. Yes naman po, ayan. Sige. Akyat kami, doon kami magpasaway. Okay lang ba magpasaway? Opo sir, okay na po Bicolanong siklista. Sabi ni Ma'am Grace. Sige, ML tayo sabay LS. Okay lang, ano daw? Okay lang, wala kulang pa rin sa WH gawa ng nasa bukid, wala masyado net. Ayan. Ilan na ba WH mo Sipat Vlog TV? Nax, congrats sa bagong mo. Oo nga guys, isang congratulations naman guys sa bagong-bago natin na monetized channel guys, si Ma'am Grace B Vlog. Yan. DJ Jonel sa Gino. Sir, Sipat Vlog TV. Promise, magkakaproblema ka sa yung sa yung content. May mga CPR sa'yo. Promise. Anyways, at the end of the day guys, kayo pa rin yung ang lead host, mga kabatch ko, may mga harang na ako. Kawawa, sabi ni Sipat Vlog TV. Oo nga. Ilan na ba? Mapapasayaw ako si Sam. Dan sa nakapin host, sabi ni Garan Show. Thank you naman dyan sa iyo mong Garan Show. Sip at cold dan na sa iyo full paklodi ayan. Mega shout out all, sabi ni Pri. Pri, kumusta? Si Ma'am Jonah sa Lundaga guys. Ang aking kaibigan na bully, di ba? A good friend of mine, ayan. See? Ma'am Jonah sa Lundaga. Pri, I miss you, Pri. Di ka man lang na good morning sa akin. Alauna. 5K pala. 5,000 na pala. Ay! Niloloko ako nito eh. 5K pa lang ang WH. Kakabalik lang ng kuryente. Kami din nung isang araw. Maghapon. 500 I mean. DJ Jonel sa Gino. 3.5 pa. Medyo malaki-laki pa nga. Damihan mo sir, mag-live streaming ka Sipat Vlog TV. Damihan mo pa yung video mo tapos mag-live stream ka possible. If I were you, tutulungan kita sa sa WH mo Sipat Vlog TV. I-play natin. Pre, pa 4K na. Sige na, oy. Ilang ka na ba? 3. Type me. Ayan. Pwede guys, pa-type ako ng me. Ayan. Ma'am AG, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am AG Vargas. Nandito na rin sa atin guys, Ma'am AG. Ma'am AG, kumusta naman tayo dyan, Ma'am AG? Welcome back din sa aking live streaming. Ito guys, magpa-entry kayo dito kay Ma'am AG. Jonas Salundaga, mega love shoutout po. Ayan, sabi ni Ma'am AG Vargas. Ayan. Kailan ba yung grand live streaming mo, Ma'am AG? DJ Jonel sa Gino. May tawad pa pre. Pa 900 Naalala pa pala ako kay Ma'am Jonah. Diyos ko day. Oo nga. Sa July 12 lalabs birthday ko. I will gonna take note. July 12. Ilagay ko sa memo ko. Ayan. July 12.
Ilagay ko lang sa memo ko. Nightboot maluoy na ikaw na pobre. Oo. Ilan ka na ba, pre? Ma'am Lady Rose, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Lady Rose. Nandito na rin sa atin na nasa harang daw. Mega shoutout po dyan sa Ma'am Lady Rose. Welcome din po sa aking live streaming. Thank you also for that sweet thumbs up, Ma'am Lady Rose. Jonas Salundaga, maluoy baka naman, sabi ni Sipat Vlog TV. Sipat Vlog TV, bakit naman hindi kayo lang naman ang nakalimot sa akin? Hindi, kayo lang naman ang nakalimot sa akin daw. Sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. 3-8 kahit WH lang. 3894 pre, 6 na lang pre. Uy, 38. Guys, padikit naman ako guys kay pre, kay Ma'am Jonas Salundaga. 6 na lang. Mamimigay yan guys ng 2WH. Di ba? 12WH din yan. Mamimigay daw si pre ng 2WH sa 6 na didikit sa kanya. Dagdagan ko rin ng 2WH. Di ba? 4WH. Ay hindi, 3WH pala ibibigay ni pre. Yun nga. Sa akin 2WH. Sanggang dikit na mga alagad ko sa iyo, Ma'am Jonas Daga. Oo nga, baka may mga alagad kayo dyan guys. I am giving away 2WH and 3WH kay Pre. 6 lang ang kailangan. Di gawa nga nang wala net na sa bukid kasi gawa ng COVID. Tinanggalan ako ng work. Congrats naman sa bagong money dyan si Ma'am Grace. Eto guys, si Ma'am AG guys, dikitan nyo yan ha. Wag nyong kakalimutan yan. At magpaano kayo guys, magpa-entry kayo. Kay Ma'am AG. Sir Lester Ambrog Vlog, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Lester. Nandun ako sir sa'yo. Habang naka-live stream ka, pati kay Ma'am Claridel, habang naka-live stream kayong dalawa is nandun ako, nag-EML nga lang. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Lester Ambrog Vlog. Nagbabalik natin guys na kaibigan mga pupoging lalaki sa balat ng Tinalupan. At magaling din to mag-ML. Sana all. Kung di nyo pa guys nakikita ang kapugian niya ni Sir Lester Ambrog Vlog, abay maglalaway din kayo. Magkakasama yan sila, si Sir Lian de Jesus, di ba? Kaibigan ko na aslay dito basta-basta. Kaya pala flooding. Oo. Sir? Nag-ML uy. Oo. Sorry na agad. Gusto ko na malakal. Biro lang pero walang... Sir Edwin Ogana Pin Channel nandito rin sa atin guys. Edwin Pin Channel, Dan Tamsak host. Thank you for that si Tamsak sir. Edwin Pin Channel, welcome back din sa aking live streaming. Legit and organic na kaibigan natin yan guys. Si Edwin Ogana Pin Channel. Ayan. Highly recommended channel. Ma'am Nawising Ribot Makatol, thank you also for keeping me in your background. Naka-BG. Ma'am Marie, thank you naman po dyan sa iyo sa mga pa-BG mo dyan. Ma'am, may mga wala kang harang. Congrats Ate Grace B, sabi ni Sir Lester Ambrog Vlog, diba? At last, finally. Ma'am Grace B Vlog is now finally a monetized channel na din. Ayan. Tamsak Dan, thank you for that sweet Tamsak Sir Lester Ambrog Vlog. ML tayo mamaya, custom or rank. Ayun. May premiere ako host. Ayun. Sige sir. Hanapin natin. Baka guys may mga premiere kayo. Huwag kayong mahiya magsabi sa akin kung may mga premiere kayo guys. Patamsakan natin ang inyong mga premiere. At mamigay tayo ng WH sa mga nangangailangan ng WH dyan. I am giving away WH sa bawat premiere na ibibigay nyo sa akin. Patamsakan natin. Nagkaroon ng tamsakan yung premiere. Nagkaroon din ng WH ang magtatamsak sa mga premiere ninyo. Makikipag-trade tayo. Ako mamimigay ng WH. Sino ba si T1? June 24. Si T2. Kahapon pa to, si Tito.
Kailan ba to, sir? June 25, 6 p.m. Sumabay sabay. T1, T2 guys, pasuyo naman ako guys. Ito, T1, T2. Ate Shona, sana all 4K na. Kasama na po ba ako sa Patamsak host? Sabi ni Ma'am Yan sa vlog. Ma'am Yan sa vlog, meron ka po bang ano? Meron kang premiere, Ma'am Yan sa vlog? Guys, sabihan niyo ako kung may premiere kayo ha. Oh, kasi hindi ko alam. Nag-ML ako. Ma'am Yan sa vlog, hanapin ko ma'am. Opo. Hanapin natin yan ma'am. LRT1 extension. June 23, 3:30 p.m. Ayan. Sino ba yung T3? Sino si T3? Si Ma'am AG. Ngayon pala to guys, T3, si Ma'am AG ngayon. T4 si June 21, tapos na pala si T4. Papi, punyanyo. Yan sa vlog. Ayan. June 23, 3:30 p.m. DJ Jonel sa Gyno Remix. Papi, punyanyo. Papi, punyanyo. Papi, punyanyo. T1 hanggang T4 guys, tayo. T1 hanggang T4. Si Ma'am AG Vargas T3. Papi, punyanyo. Papi, punyanyo. Papi, punyanyo. Jonas Salundaga, sabi ni Sir Lester Ombrog Vlog. Ma'am Garan Show, thank you also for keeping me in your background. Please connect, sabi ni Sir Lester Ombrog Vlog. Baka naman guys, padikit muna ako guys padikit din ako guys diyan kay Lester Ombrog Vlog. Mga pupuging lalaki yan para naman makita nyo ang kapugian niya. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan. And yung mga nangangailangan dyan guys ng ayuda, makipagkaibigan kayo dyan guys kay Ma'am AG at saka kay Ma'am Jonas Salundaga. Magpa-entry kayo sa kanila. Magkakaroon kayo may chance kayong manalo ng sangkaterba at sangkatutak na kayamanan sa iyong sa kanilang LS guys. So, si Pri namimigay ng Chevrolet. Chevrolet. At saka ng Ducati motorcycle at saka yung house and lang. Ma'am Maylin Mapili. Ma'am Maylin, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Maylin Mapili. Nagbabalik din natin na kaibigan yan. Hello naman dyan sa iyo, Ma'am Maylin Mapili. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Ma'am Maylin Mapili, ayan. Guys, mabilisan lang ako guys. Mga 7:30 ata na ako mag-end ako kasi I have something to do guys. A very important thing to do. Ay, bebe, yung ano... Papi, punyanyo. Sir Oradan sa T1, ayan. Noted Samson Vlog. DJ Jonel sa Gyno Remix. Guys, tamsa kayo ha. Sayang naman guys, namimigay ako ng WH, walang ginagawa ang aking computer. Meron akong dalawang computer na walang ginagawa. Ayan. Yung isa kong computer, full pack ng aking mga VIP. Ayan. And meron akong dalawang sayang naman, namimigay ako ng WH guys. Don't miss the opportunity na magkaroon kayo ng WH. Monetize and unmonetize channels. I am giving away WH. Sir, dalawa po natamsakan ko sa premiere. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili +2. Ayan. Noted po, Ma'am Maylin. Nakailan na ba akong sa iyo, Ma'am Maylin? Hindi ko maubos-ubos. Oy, 37, 38. 38 pa lang. Hindi ko maubos-ubos. Ay, hindi pala. Malapit na. Mag-39 na pala, ma'am. Tagti 10 hours. Sana all. Oo.
Sayang naman guys, T1, T2, T3, T4. And then mamayang gabi guys, si Ma'am Adel Sulit, ayan si Ma'am Adel, alas 10 ng gabi. Dan po DGST, sabi ni Ma'am AG. Ma'am AG, bigyan kita ma'am ng ano. Ayan, 1WH. Ayan. Teka, tinggi na lang pala. Hindi ka kita kinulsol. Sir, ako po may premiere po. Ayan, sabi ni Ma'am Grace. Oo. Kailan ba kami mag-ano, Ma'am Grace? Kailan ba kami magsusubmit ng congratulatory message? Free! Congratulatory message ata. Ano, oo. By Moira. Premieres in 3 hours. Oh. Sige, lagay natin, ma'am. Sino ba si T5? T5, June 21, si Ma'am Cheche. Tapos na to si Ma'am Cheche. June 23, 10:30 p.m. Ayan. June 22. Ngayon pala. Sa Dino Remix. Ayan. T1 hanggang T5 guys. T1 hanggang T5. Ma'am Marie, naka-BG sa atin si Ma'am Marie Yana Channel. Message pa ma'am, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Ngayon na po, pwede po. Ayun. Message. Congratulations naman po dyan kay Ma'am Marie, ay kay Ma'am Grace B. Vlog. Bago-bago natin guys na newly monetized channel ng kaibigan. Isa lang sir, natamsakan ko, sabi ni Ma'am Grace. Sige po Ma'am Grace. Ma'am Grace, nalagyan mo na ba ng ano, ng harang? Nakapaglagay ka na ng harang? Para naman harang na ang laruin natin, ma'am. Sayang naman. O baka gusto mong ano, nag-on lang muna po ako, sir. Ayan. Baka gusto mong mag-donate. Oo. Kay Samson Vlog, na sana wag ka nang katayin. Nag-on lang po muna ako, sir. Ayan. Sige, ma'am. Ako hindi ko na inoong. Bahala nyo dyan. Kung may harang o wala. Tinatamad ako maglagay ng harang. Kaya minsan may mga... yung iba mga walang harang yun. Nakakatamad talaga. Sobrang init kasi. Hello everyone, sabi ni Bicolanang Sutil. Mega shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Bicolanang Sutil. Ayan. Ang ating kababayan, si Ma'am Bicolanang Sutil, who is in my live streaming also guys. Legit and organic. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Bicolanang Sutil. All the way from Saudi Arabia. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Bicolanang Sutil. Thank you also for joining my streaming tonight. At magandang hapon dyan sa iyo. D1 to T5 dan sabi ni Garansyo. Ma'am Garansyo, noted po. Garansyo. 5WH ma'am, 5WH. Bugbog po ba sir? Oo. Ano po ba kailangan ni Samson? WH at isda. Baka naman. Patamsak din ako guys sa sa live streaming schedule ni Samson Assassin, ni Samson Vlog. 3 po ang natamsakan ko po. Maluoy, sabi ni Jonah Dabuli. Jonah Dabuli. Ayan. Ilagay ko dito. Jonah Dabuli, 3. Sige. Akin pala yung tito. Opo, sir, Edwin Pin Channel. Opo. Tamsakan mo na rin, sir. Oo. Ay, double N pala. Sige sir, i-play ko si Samson, may kasamang bubo. Sige ma'am, push. Hiyang-hiya ako sa word na bully. Kailangan pre talaga. Kailangan kong ilagay yon para alam nilang binubuli mo ako.
Oo. Kailangan ipaalam sa madlang people na binubuli ako ni Pri. Wala, may tumatawag ata. We were made for each other. Saan ba yung tumatawag? Parang may tumatawag. Sige sir, no worries po yan. Ipuyan pa lang po muna ang may tutulong ko ang mag-play. Ayan. Sige lang po ma'am. So please, don't get bored with me. English, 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 Kung sino yung mabait, sino yung nabuli, English. siya pa ang napagbintangan. O, di ba? Magkasama yan guys, si Ma'am Ina McPri. At saka si Pri na nambubuli sa akin naman talaga. Honestly speaking. Sino pa ba? Guys, tamsa kayo guys. Sayang naman ang opportunity guys. And ayun na nga. Wala po playlist si Samson, sir. I-play all mo na lang, ma'am. Wala naman pong problema. Ako hindi naman ako tumitingin sa playlist. Hindi ako guys pumupunta sa playlist ninyo. Kahit may mga playlist kayo. Ang ginagawa ko is pupunta ako ng mga video niya, ipini-play all ko na lang. Kasi guys, if you think na halimbawa naka 2 hours kayo or naka 5 kayo or naka 10 kayong tinamsakan, if you think na 10 hours din ang ibibigay ko sa inyo, mali po 'yon. Bago ako matulog hanggang sa gumising ako, kung nakailang oras ako ng tulog at mag-aalmusal pa ako niyan, magkakape pa ako niyan, or minsan pupunta pa ako sa may kalsada na kaganyan ako. Kalsada. Sobra-sobra yun. Hindi ko yan pinapatay. I don't care. Sana work lang po ako. Uragon na yan. Sige lang po, ma'am. Playing na, sir. Ayun. Thank you naman po dyan sa Ma'am Grace. Thank you po. Sana ako din, Ma'am Grace. Di talaga pa uhuli. Ayaw pa huli. Guys, mag 1 hour lang ako. Mag 1 hour lang ako, pre. I have something, very important thing to do, guys. Ngayon. Kaya mag 1 hour lang talaga ako, guys, ngayon, ha. Pre, mag 1 hour lang ako, pre. Ilipat ko kayo, guys, kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Naka 5 minutes na ako. 15 minutes na lang. Isang CP lang ang pang-play ko. Ayan. Sabi ni Ma'am Grace. Ma'am Grace, wag mong ibinababad ang cellphone mo, ma'am. Ako na lang, ma'am, mag-play. Huwag ka nang mag-alala, ma'am. Pwede po bang i-play speed po? Opo naman, pwede mong guys, kung mag-play kayo, para mas makarami kayong na-play, i-play nyo ng, yung playing speed niya is mga times 2. It's totally fine. Diyos ko, day. Ate Bulls, labas ka dyan. Nayura ka na pagkatao ko din. Diyos ko, day. Ate Bulls, labas ka dyan. Nayura ka na pagkatao ko dito. Niyuyura ka. Meron naman po ako PC, may naka-play pa po sa akin. Sige. Tama, eto pa guys, si Sipat Vlog TV. Baka naman. Sipat Vlog TV. Kung ako sa iyo, hindi sa nangingialam ako, ha. Sipat Vlog TV, you have a copyright material talaga. Na pwedeng, kung mag-apply ka ng monetization mo, pwedeng ikasagabal ng pag-apply mo. Kung ako lang sa iyo, ha. Kung pakikinggan mo lang ako. Meron kang copyright content talaga na pwedeng na pwedeng
J. John Siva Remix. Ano ba ang tawag doon? Hindi mapapadali ang monetization. Pero CP ko po muna i-play si Samson. Sige ma'am. May kakausapin kasi ako guys na attorney. Ayan. Si attorney. Mamayang 7 o'clock kaya. Wala host tiningnan ko. Ayan. Oh. Sige. Wala naman mong problema 'yan. Kung wala talaga kayo, kung wala kang nakita na copyright content, nandun ako sa channel mo, parang meron. Prepare muna ako. Sige lang, prepare ka muna dyan. Ma'am Garancio, thank you also for keeping me in your background. Tamsak dan sa T1, 2, 3, 5, and BIP 1. Ma'am Yensa Vlog. Yensa Vlog. 5WH. Sa mga didikit guys kay Ma'am Jonas Salundaga, kung di nyo pa kadikitan, sabihan nyo lang ako guys, mamimigay ako ng 2WH and 3WH kay free. Maka 3,900 lang. Ma'am Claridel, hello naman po dyan kay Ma'am Claridel. nandun ma'am sa'yo si Bebe kanina. Sabi niya, hindi ko naman alam, tito, yung sasabihin ko kay Ma'am Claridel. Sige, shoutout po dyan kay Ma'am Claridel Ilanga, who is in my live streaming also guys. Legit and organic. Highly recommended monetized channel din yan. Ang mother ni Ma'am Adel Sulit na napakabait guys. So, puntaan nyo yan. Alas 3 ng hapon ang kanyang live streaming guys. Si Ma'am Claridel Ilanga na nandito sa atin. Ma'am Claridel, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Welcome back din sa aking live streaming. Dante 1345 sabi ni Edwin Pin Channel. Edwin Pin Channel. 4WH sir, noted. Shoutout sabi ni Bicolanang Sutil. Kasi di ba nakalagay yan host na kung meron, may nakalagay na copyright claim kung meron CPR dati. First, host meron kaya delete ko. Edwin, dikit na kita full pack sabi ni Samson Assassin. Uy, nakarami kaming laro kanina. Host, nagdikit ako dalawa kay Ma'am Jonah. Ayun. Sige Ma'am Claridel. Kailangan. Ma'am, bigyan kita ma'am ng 2WH sa akin ma'am plus 2. Si Pre, may 3WH. Pre, may utang ka Pre. 3WH kay Ma'am Claridel Ilanga. Dalawang idinikit sa'yo. Lian de Jesus dan Pulpak po, sabi ni Yansa Vlog. Noted po Ma'am Yansa, noted. Ayan guys, si Ma'am Yansa Vlog, kung di nyo pa kaibigan yan guys, highly recommended monetized channel yan, si Ma'am Yansa Vlog na nandito sa atin. Baka may mga premiere kayo dyan guys. Meron akong T1, T2 hanggang T5. Sa LS ko kanina yan, joke lang host. Sa LS mo kanina. Oo nga, nakita ko doon, nangingisda si Pre. Akala ko dito mo ma'am dinikitan. Dan sa T3 AG request full pack po, pasukli na lang Lodi. Ayan, sabi ni Samson Vlog. Si Ma'am AG request, huwag ka magalala Samson Vlog. 3,900 na yon kanina, baka nalagas. Opo ma'am, naglagas yon. Sana maglagas pa, mga 1,000 pa. Oo. Kasi iniwan ako eh. Sana maglagas pa ng konti pa, mga 1,000 ang malagas. Sana bumalik ng 2,500. Naka 3,900 na pala ha. Sana bumalik ng mga 2,500.
Hindi na Muni host. Hindi, Muni pa rin. Pero sana maglagas. Huwag lang kayo maingay, nagkumakain niyo. Ma'am Clara de Lela nga, okay na po application ko, ma'am. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Oo nga guys, isang congratulations naman guys para kay Ma'am Grace B. Vlog, our newly monetized channel friend. O diba? Na si Ma'am Grace. Ma'am Grace, congratulations naman. Wow, dinikitan ako ni Samson. Bakit ma'am, ngayon ka lang ba dinikitan? Matagal na kayo dito nagkikita. Ngayon lang kayo nagdidikitan ha. Oo. Congratulations Ma'am Grace. Sabi ni Ma'am Hian sa vlog. Huwag ito ang balikan mo. Hay nako. Sabi ni Sun Assassin. Mali pa ang ila. Oy, kapag hindi mo daw na-spelling, ang babalikan niya ninja. It's production. Oo, bahala ka. Ispilingin mo yan ng tama. Samson. Sir Uragon, yung isang bid ko limited lang sa Bigo Challenge pero aso naman pinaliguan ko nakalagay. Ano po ibig sabihin? Hahaha. Limited. Limited. Baka ma'am, may music ka ba? May music kang ginamit? Hindi ko siya balik. Kapag ka daw wrong is feeling wrong. Oo nga. Oh, di ba? Wrong is feeling wrong, guys, ha? Oo nga. Ito po nakalagay, this video is running limited or no ads due to content identified as not suitable for most advertiser. Ma'am, okay lang po yun, ma'am. Huwag mong problemahin yan, ma'am. Meron ba doon, ma'am, sa ano ba ang tawag doon? Ano ba ang tawag doon? Wait, anuin ko lang. I-reviewin ko lang yung aking channel. Asa na ba yan? Content. And It's production. yung ad suitability. Magano ka lang ma'am doon sa restriction ma'am, restriction rows, may makikita mo yun na ad suitability, may plus one more ata yan, plus one more. And then i-hover mo yung cursor mo ma'am, i-hover mo doon sa ad suitability. May makikita kang ad suitability. This video is running limited or no ads due to content identified as not suitable for most advertiser. It means it remains fully playable and is eligible to earn subscription revenue from YouTube Premium. And then merong request review ma'am. I-request review mo lang, i-click mo yung request review and then i-check mo yung I have double checked that my video satisfies YouTube advertiser friendly guidelines, then request review. Then ipa-request review mo lang. I-request review mo lang ma'am, wala mawawala yan. Ano pa ba? Samson, palitan mo keyboard mo. Ayan. Keyboard mo. Sorry, Ma'am Grace. Nakikipaglaban kasi. Nakikipaglaban.
Dan Super Chatter, bagong dikit liyan dahil so sabi ni Sir Edwin Pin Channel. Ito po nakalagay. Ano pa ba? Ano pa? It's production. Samson, palitan mo daw yung keyboard mo. Teka, tinggi na lang pala. Hindi ka mag-ginuls. Guys, 5 minutes na lang ako guys. May kausap kasi ako guys na may kakausapin akong attorney kasi. Very important matter guys. Host, basahin mo message ko sa taas. Ayan. Sorry Ma'am Grace, nakikipaglaban kasi keyboard ko. Host, alam mo ba si Rustom na wala ang kanyang banana, bumalik sa zero. John, remix. Si Rustom Camino? RC. Bakit? Kawawa naman. Ay, sino ba, ano ba yung ano ni Rustom Camino? Ang code RC1. Double check ko ma'am. RC1. Kawawa naman si Rustom Camino. Bakit? Ano kaya ang problema? Hindi naman ma'am. 1.09 pa naman. 1,090 ma'am. Oo, masaya pa rin kahit nalulungkot. O, diba? Masaya pa rin kahit nalulungkot. Oo, ayan. Ma'am, 1,090 pa rin. Hindi ko alam. Nakaraan pa yon. 1K pa rin ma'am. Opo ma'am, 1K pa rin. Oo. Baka meron na ibang kapangalan siya ma'am. Baka gumawa ng ninja. DJ John, Sagayno, remix. DJ John, Sipa, remix. Rustom kami. Opo ma'am, meron siyang 3 subscriber. Yung pangalawang account niya. Ayan. Meron siya ma'am na 2 account. Yung isa is 3 subscriber lang. Yung isa is 1,090 subscriber. Mega shoutout Ma'am Claridel Grace B. Sabi ni Lady Ross, bago ang pangalan niya. Hindi naman po ma'am. Ito pa rin yung ano niya. Ito ma'am yung ano ni Rustom Camino talaga. Yung totoong link, yung channel niya. Meron siyang bagong 2 Rustom Camino na channel. Yung isa, 3 ang subscriber, yung isa is malaki, 1,090 subscriber. If I am not mistaken, hindi yun maglalagas kasi dito natin yung pinagraduate dati, di ba? Dan Tamsak host, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Mega shoutout naman po dyan kay Ma'am Saimi D Vlog. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Saimi D Vlog na nandito sa atin. Thank you for that sweet Tamsak, Ma'am Saimi D Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Guys, ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga ha. Kasi nga may kausap akong may kakausapin akong attorney. It's some kind of legal matters na kailangan kong kailangan ko mag-attend. It's mga legal matters guys. Kaya ilipat ko muna kayo guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. It's production. Hindi pala ako nakatamsak. Ma'am, thank you for that sweet tamsak, ma'am. Dan Tamsak host. Ayun. Thank you guys sa mga patamsak niyo. Sir Lester Ambro Vlog. Thank you also for keeping me in your background, sir. Okay na host, ma'am. Thank you for that sweet tamsak. 2 times you let it slip from your lips. You got too much pride to make any promises. Thinking that we got time and you wanna keep it in. I want you out in the pouring rain. I want you down on your knees, praying to God that I feel the same. Love you, baby, so please hold me upside down. 'Cause I never wanna leave your side. Swear to never let you down. And if it leaves me, I
Asa na ba yun si Pri? Oo, ayan. Guys, ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga ha. I have some very important thing na kakausapin ko guys yung yung tawag dito. Yung aking attorney. I-fire ko na ha. Sige, Ma'am May Vlog. Hello naman dyan sa Ma'am May Vlog. Ayan. Mega shoutout naman dyan sa Ma'am May Vlog. Also known as Jonas sa Lundaga. Ayan. Sige Sir Aura. Ayan. Ayun guys, naka-live stream na guys si Ma'am Jonas sa Lundaga. Eto Pwede kayong lumipat dito guys. At malilate na ako sa aking appointment. May kakausapin lang talaga ako guys. Ako pa inyong lingkod guys, Urago, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And ayan, pagpalain hawa kayo ng kung may kapal. Ingatan nyo guys ang inyong mga kalusugan sa mga panahong ito. Ayan. Magandang gabi sa inyong lahat. Time check tayo. It's 12 minutes past the hour of 7 o'clock. Good night sa inyong lahat. Kita-kita tayo guys maya-maya doon sa live streaming ng Ma'am Jonah and doon sa ML. welcome sa aking live streaming guys. And I love you all. Ako pa inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. I love you all guys.